There are many trials and testing in life. Damagak man kada kayo kakabsat. Another digiti most common nga trials ti biyag. Will you name those trials? Testing. Come on. Huh? Health is not the ano ti main most common trials. Health related ko na tayo, di ba? Saksakit. Sino kadagit yung saksakit? Okay. Ano pa digiti trials ibilang yung trials ti biyag? Scarcity, kaawan ti kwarta. Sino ti awan kwarta na tal? Okay. Matinding trial yan. Ano pa ikakabsat, digiti trials tayo? Death of loved ones. Correct. No, agpasina ka, umay tila dingit, the memories left, will linger. Ano pa ikakabsat? Trials. Ubing ka nung rebellious. Ako, matinding trial sa pamilya yan. Napakatindi. Dagiti anak nga nasukir, nasubeg, kanatangkan di ulo na. Oh yeah, that's also a trial. Masuot ka nga talaga right? Nabannog ka nga naggapu trabaho, agawid ka, tapos nagsukir digiti ubing. So, bumtak ti bulkan. Okay? Ano pa ikakabsat, digiti trials tayo? Relationships, conflict, feud, strife, ano pagkikinaawatan, nag-aapag, apot daga, tawid, and all. Ano pa related ti trabaho, may mga taong mahirap pakisamahan. Napangit ti ugali na, nalastog. Diba? So, trials din yon. Actually, these are the most common trials. Usually, listen to me carefully. Dito ti concept tayo ti trial kakabsat, suffering. Panagsagaba. Ngemhaan nga adu nga tao ti mang discuss, digito inak i-share kada kayo ita, nga trials met laeng digito'y kakabsat. Nga digito'y nga trials, they are not suffering trials, but they are enjoyment trials. Naawatan nyo? Digito'y mention nyo, common digito'y nga trial. Nga ti concept tayo, sagaba. Ngam digito'y i-share ko kada kayo nga test kakabsat, enjoyment. Digito'y may enjoy mo, test gayam keng kadayjay. It is another kind of trial or test. Usually, okay, here's another thing. No umay, di gito'y suffering ti panagbiag. Di gito'y na-mention nyo itay. What are they again? Sicknesses, financial situation, difficulty, disappointment, death of loved one. No umay, di gito'y, dakam nga pastor ko namin nukwa, ag-faithful ka lahat ti Apo. Han nga isudetat makaiga po, nga di ka umay nga kigimong. Agpatpatuloy ka latat pa nagserbi ti Apo. Baliktadan tayo ti sitwasyon. Dahito'y message ita kakabsat, kat DJ pa nang ipalagip mimot nga, no bless ka, napintas trabaho, ada naawat mo nga blessing, mayat ti biyag mo, dahito'y mo ti message ko kada ka ita, ag-faithful ka mat, because when you are experiencing the comfort, enjoyment, blessings of life, baka isumot kakabsat ti paglamiisam. Hello? Kaya ang aking tanong sa inyo, alin sa dalawa ang mas mahirap maging faithful sa Panginoon? Mas mahirap bang maging faithful when you are suffering? Or mas mahirap maging faithful when you are enjoying the blessings of life? Both is a test. Last Sunday in the previous series, I talked to you about sufferings. Why God allows sufferings. Today, when you are enjoying the blessing of the Lord, it's also a test. Yun ang ating topic ngayon. Hello? Ulitin di sa ludsod ko. Alin sa dalawa ang mas mahirap maging faithful sa Diyos? Mas mahirap bang maging faithful pag ikaw ay walang-wala, naghihirap, may problema, mas mahirap bang maging faithful? I don't think so. Kasi naas-asidag ti Apo, tay tao nga, the problema na. Parang mas mahirap maging faithful, narigrigat nga iya sidag kan kasarsarita, digitay tao, nga kaslahan na marik na nga kasapulan na ni Apo Diyos. And they don't realize
It's actually a test. Hello? Alin sa dalawa ang makakapagpabago ng ating commitment? Sabi nila, Hawaii changes people. Lagi nga data Hawaii kan Amerika. Money changes people. Idi awang kwartam, ako kanayong ka-church. Idi ada kwartamon ngay. Hindi mo alam na pag may pera ka, hindi lang basta blessing yun. Test din ng Panginoon yan sa'yo. So the Lord does not only allow sufferings to test you. His blessings are also a test to your life. So the title of our message today is The Other Kind of Test. Tiamutay lang a test ulitin kat sufferings, adversity, affliction. Let's discuss today the other kind of test. In the Bible, the Hebrew word translated as test in the Old Testament is nasa. Nasaan ka? Nung ikaw ay pinagpala. Nasaan ka? Nung ikaw ay nag-i-enjoy na sa buhay, guminhawa, sumagana, nasaan ka na? Nawala ka. You failed the test. It means to examine. Ano't examine ti Ilocano? Kasla ti arig nakakabsat, digiti teachers, agpa-exam to find out what you have learned. Digiti dado mga teacher, terror. They make the exam so difficult because they want to fail their students. But a good teacher gives exams because he wants his student to succeed. So ti amutay lang nga kasla pakasuutan, no adamot lang na sursuro tayo, kat no panagsagaba. And many times, adot Kristiyano nga makalipat, dagiti na adal na, tuno da suffering na. Kaslaawan nang nagagan na, kalaawan ng nayat adal king kwa na, tayo di agsagaba kakabsat, kung tudubaks lahid. Nga madamot dagiti Kristiyano, nga idi na abdaanan, kaslaawan na yadal kadakwada, tabig lang nga nagawawan damon latang kakabsat. They failed the test as well. It also means to investigate or to find out something, to inspect, to prove, to scrutinize. The JT meaning kakabsat, iti test, yan ti Bible. There are several other kind of tests that I would like to discuss with you today. But I will start with the first two. Anada nga ta digitoy. Anada nga ta digitoy. Nga blessings, enjoyment in life. Nga isugayam ka test iti biyag tayo. Rumwar kakabsat. Ti husto nga kababalin tayo. No adda digitoy nga bambanag. Number 1, work. Usually, and actually, work is a blessing from God. Sino kada kay ti ada na pintas nga alakatan ko ibaga nga di pagtrabakuan, pagpabaknangan na kang maibagam nga blessing ken ka ta trabaho itayag yuman ta imayo. Okay? Sino kada kayo kakabsat iti agkarkararag nga maddaan iti trabaho itayag na ti imana? Awan? Sino ti agkarkararag iti napimpintas ko mga pagtrabahuan na tayag naman ti imana? Very good. Work, livelihood, source of income, business, is a blessing from the Lord. On the other hand, it's also a test. Una ti Apo, idi awan trabaho, Apo, kararag. Kuna ti Apo, ikak man trabaho deto, itakitak man no, malagip nagtupelang tuno ada trabaho na. Test. Mawatan nyo ti point? Nung wala pang work, lagi sa church, at awang or pagubraan na pelang. Nung nagkaroon ng trabaho, hindi mo na nakikita sa church. Reality or not? Work is a blessing, but it was also a test to you. Kasi di nagkaroon ka trabaho, sumutiga po na nga, di ko may makikimgimungan. Hello? Nung wala pang work, palaging pa-prayer request.
Pastor, pray for me. Kanay nag-message. Palaging update ng prayer request. Kararagnak, pastor, nagpa-interview ako. Kararagnak, pastor, dito nag-apply. Kararagnak, pastor, permi kakabsat. Nung nagkaroon, hindi na nakikipag-communicate. Ket no palagi pam ti responsibilidad na kanapo Diyos, makaungat pa yung kakabsat, makasurunin. So anong nangyari? Blessing ba sa kanya yung work? Ang work, blessing. Pero sa kanya, hindi naging blessing. Kasi isot nagbalin nga hindrance, di pa nag-develop ti relasyon na ti Apo. Imbes nga di work ti gapuna nga imasidig pa iso na ti Apo, maaramat ti Apo iso na, isumat ti na kaya daywanan iti Apo. Warning kada kayo kakabsat nga managtrabaho. Napintas ta negosyo, napintas ta trabaho. Ngamhan ko mga isot mang balbaliw tapusom. Nung wala pang trabaho, palaging nagpapakounsel. Anat makunam pastor. Pastor, anat makunam deti option ti trabaho. Anat makunam deti pa nag-abroad ko. O nag-abroad kakabsat, awanan, bye-bye. Nung nakapagtrabaho na, hindi na nakikinig ng payo. All the more ko mga kunana, pastor, ada trabaho kon, please guide me. Because I know that my work could be a temptation to me. Naawatan niyo kakabsat? Baka isot pa kasulisuga, adut sulisog day trabaho. Alam mo, malaking pagsubok o dagok sa buhay yung wala kang trabaho. Mabigat yun eh. Kasi nung umay ka makigimong kat awang pagtrabaho, kas pagregan, awang trabaho, awang pa nga pagpletem. Pero nandyan ka. Praise the Lord. Di ba? Awang trabaho, awang pagpletem, kung umay ka lahat na magigimong, matinding puso yun. Pero ibang pagsubok yung may trabaho ka na. Lalong-lalo na kung napakabilis pa ang promotion mo. Warning, watch out. Those who are workaholics. Hanadakas kakabsat, ti kinagagat. Ngam no ti kinagagat mo kat sobra, nga awan tiyempo mo nga para ti Apo. You failed the test. Ti Apot ng tagtatrabahom. Apay nga inlaksid mo isunan, idiada trabaho mon. Watch out to those who are climbing up the corporate ladder. You're hungry for success. You want to compete. You are very competitive. Ikaw yung tao na alam mong may abilidad ka, may talento ka, ayaw mong pahuli sapagkat alam mong may kakayanan ka. Mag-ingat ka. You are busy boosting your network. Siyempre, business, you need network. So you meet with different people. You go out with them, you eat with them. Why? Because you're building your network. But be careful. Baka isot pakat puunga, baka isot pakat nagam. Again, enjoy kan tulakit din ti adu nga kwartam. Ngam gayam adayo kamutun ti Apo. Mabaybay ampay ti agdevotionen. Mabaybay ampay ti anak mo. Ultimo anak mo, di makigimongan. Awanan kakabsat, nalamiis kayon. Be careful. It's a test. I hope we don't fail the test. Kada kayong agbasbasa, na kayong agkagraduar na, kapasa ti board exam, agobra kayo, inikkan na kay ti Apo ti blessing, ti kunakon, idi awampay, kanayong kat prayer meeting. Idi ada trabaho mo kakabsat, awang kan ti prayer meeting. No may palagipay king kan ti prayer meeting, hanggang unin. Imbes nga di pusom ko ng Apo, sikat naggapon ti trabaho, han nga dapat iso, itinang nang runa, ken mangiturong kanyak deto. Watch out for the temptation of compromise. Masapol kakabsat, laglagi pon, dagiti na isuruging ka ti Biblia. Dagiti na iyadal king ka nga prinsipyo. Dagiti nga prinsipyo, isot gapuna nga ti Apo, maragragsakan kan ka. Nga may diinik kan na kan iti blessing, nalipata mo dagiti nga prinsipyo. Circumstantial, DJ faith mo. Circumstances change your faith. Situation change your faith.
How can you shine? How can you be a blessing? How can you make a difference? Kakabsat, as God's people, we cannot make a difference wherever we are no awan is strong nga puso tayo, kakabsat. Remember this, the people who move the world are the people the world cannot move. No simrek ka lang ti trabaho, kakabsat. Kung na deta boss mo, intay mangan, napangkay nangan, nalipata mo ti kinabaptismo, nalipatam ti kinakristyano mo, kasanukan tupay ngagsilaw in the long run. Beware of temptation. Iso nga i-advise ko kada kayo, ti kamayatan na kakabsat, no kabaro ka dita trabaho, ipakitam nga sigud ti kulay mo a kristyano. Ipakita mo kaagad. Si Glyza, pakita mo nga sa Australia. Malagip ko jay testimony na, hindi ma-interview kakabsat, among ti inaramid na, kunana kanyak, Pastor, please pray for me. Dahito interview, kayat ko unay dahito yung trabaho because nangat nga to ti sweldo. Ngem as a Christian kunana, irwanganak to nga i-share ti gospel, kadi jay mang-interview kanyak. Kadi kararagnak kuman. I don't know no dahito pa nang i-share ko, iso ti makadispresyon to kanyak. To bring this taste, yung bang, ano ba naman to? Baka ito ang gagawin niya sa trabaho. Ay, hindi ko siya tatanggapin. I don't know. Negative eh. But I will still do my job as a Christian. So kaya na-interview kakabsat, kung na idinalpasan ko na kano dyan nag-interview, do you have anything to say? Kat ko na kano, yes, I have something important to share with you. So in share na ti gospel, na-impress kakabsat. Di dyan ang interview king kuana. To cut the story short, nakuha siya doon sa trabaho. Tata, everyone in the work know her. They come to her for prayer. They know her testimony. Nuham mo ngamin aramidon deta kakabsat, nga unnaam, sikati maunnaan. Aging gana nga di kanton makapag-witness, di ka makapag-testify, aglimlimeng kanton na Kristiyano, hang kanton makapagsao. Why? Naunnaan na kantibain, naunaan na kanti buteng, naunaan na kanti panagalalangan. Why? Kasi nung una pa, hindi mo kaagad inunahan. Beware of compromise. Be careful of valuing the wrong thing. Baka napatpatag mo ta trabaho mo. Kada kayang basbasa, napatag ti pa nagbasa. Ti apot mangmangtad ti blessings mo, remember that? Amo ipalubos nga napatpatagan ta pa nagbasa ngam ti apo. That you make God out of your work. Listen to me. Kada kay nga nagagat. Kada kay nga da trabaho na. Kada kay nga napintas ti business na. Amom no pagbalinam nga Diyos mo ta trabaho, kaasi ka pa'y. Kawawa ka naman. Because if you make a God out of your work, agbaling ka nga slave ta trabaho. Imbes nga servant na katiapo nga nangtad ta trabaho. You're a slave of your work. Kawawa ka. Bakit? Kasi ang ginawa mo, pinalitan mo ang Diyos sa buhay mo. Sino katam ti Diyos mo eh? Diyan mo trabahong ti Diyos mo. Isun ti umapapo ka as if nga dito yung trabaho, you are making your work your God, your provider. Kung api ko may nakmakigimong, napat patag ti trabaho ka, isut provider ko. You're making your work your sustainer. Listen, your work is not your provider. Hangat ta trabahong ti provider. Sustainer, ni Apo Diyos, isut nang tagtatrabahom. God is the source. Your work is a resource. Hanyo liplipatan deta kakabsat. Adut dagiti Kristiyano, I've been young, amoyo siyak PK at, nag-grow up ti church. Adut nakita ko nga member kan Kristiyano, nga idiawan pa'y trabaho na madikit kay Pastor John. Nung nagkatrabaho, adayumutan kan Pastor John. Malayo na. Nung wala pang trabaho, numalpas ti gimong, nakabaybayag pelang dito yung kakabsat nga makipel-fellowship. Alagad maawatan tayo no talaga very busy ka. But why don't you enjoy the time together with God's people as well? Evaluate nyo tabagbagiyo kakabsat. Baka deta inted ti apo king ka, bagam nga blessing, I enjoy it. Thank you Lord kunam. Ngemnuhan na husto tapusom. You failed the test. You forget that God is your sustainer. Uri kada kay nga data abroad, hanga deta trabahom ti provider mo. Hanga ta trabahom ti sustainer mo niya po Diyos.
Ano na lang nga bawian? No awan asi ti apo king ka, kinulding nalat mesang orat ta brain mo, ano mangyari king ka? Pinitik ti apo ta kinasound ti panunot mo, the following day, dakat kalsada magna, kugta-kugtara mo di kita, bato ka da lata. You lost your sanity. Di yung aming kakabsat. Hangking abot-bot ngan, but it's the truth. Ano lang apukawon ti apo, di kiti aming nga inted na kada tayo kakabsat, gaputa makalipat tayo king kuanan. So nga, this is a reminder to you. Di kiti naglabas, we talk about suffering and all. Yes, magpatuloy tayo. Pero sana, kahit din gaano ka nakabless sa trabaho, nagpapatuloy ka pa rin. In fact, hindi lang nagpapatuloy. Mas pa dapat pinag-iigi mo ang paglilingkod mo. Why? Because nuhan mo nga iset iti goal ti panagserbin ti apo. The tendency is guyuden na katitrabaho because ti work kakabsat pressure. Pressure ti trabaho. Nuhan mo nga ikan iti pateg ti panagserbin ti apo. Nuhan mo nga iset nga kunam Sunday morning for the Lord, Wednesday night for the Lord, deti trabaho, i-dedicate ko iti apo, amin nga kakadwakan believer, masirak amin ida, nuhan mo iset ti biyag mo kakabsat, guyudin na katatrabaho because your work is a pressure. Gusto no saan? Let me ask you now. Nakaduti ang people tayo, dito hindi kakabsat nga apo, naka-aktibo, may gisurot ubing, a good news club, awang kababain na kakabsat, hana ibain ti apo, hindi nagkatrabaho kakabsat, kala ibain na pa'y makikadwa ka, digiti solwi na rin. Ibain na pa'y, anong nangyari? Kinan na ka ti sistema ti lubong. Well, we appreciate and we praise God for brethren who remain steadfast. Nga talaga nga ti puso nagakabsat, sana nagbaliw. No di kat idinadan ti trabaho, nagbalin nga blessing peking kwa na di trabaho. In the sense, nga di trabaho na, naaramat, nga naka-isyaran dagiti gospel. Amo ko maliplipatan ti apo. Anak ko na ti apo ka dagiti Israelites, idisakbay da nga sumrek di promised land. Deuteronomy chapter 8 verse 18. The Lord told them, but thou shalt remember the Lord thy God, for it is He that giveth thee the power to get wealth. Amen. No pinagsagit na ka iti apo ita, uri aduk kwarta, ma-enjoy mo pa itong bigat? Mapanaamin na, inta pagpaagas mo. Yes. Again, I do not say this, kakabsat, tapno dete ka labut-but ngan kayo, pero mag-isip ka, buhay ang Diyos. Hindi pwedeng magkamali at hindi pwedeng mabigo ang kanyang salita. Totoo siya. Naawatan nyo kakabsat? Sagupsupan nyo dito yung aksepan nyo dito yung truth kakabsat. Kaya alam nyo, what is the real issue? Listen, ano ti talaga nga issue? Di awan trabaho, di ada trabaho, di basit ti pagubraak, basit sweldok, dakkel sweldok. Kaya ko kuma dito, as the home base, is that the main issue? It is an issue. But it is not the main issue. If you are a Christian, the main issue, folks, is the heart. Look around. Hangati pa ng judge kakabsat, but to pray. May mga Christians na dapat nandyan, pero wala dyan. Bakit? Kinain ng mundo, kinain ng trabaho. Your work is truly a blessing if your heart is right. Kung nasa tamang lugar ang puso mo, blessing ang trabaho mo. Pero kung mali ang puso mo, kahit paanong trabaho yan, hindi ka kailanman magiging faithful sa Panginoon. Hindi kailanman. Hindi natin, kaya dito sa church, hindi tayo nagpapayabangan ng, uy, ganda ng trabaho niyan. Uy, hindi yun ang pinag-uusapan. Dito sa church, dahil family of God tayo, Biblia, paglilingkod ang ating usapin. Ang ating usapin dito, faithfulness. Are you faithful? Ang ganda nga ng trabaho mo, hindi ka naman nakikitang naglilingkod sa Diyos. You're not faithful. You're a pitfall, not a faithful. Pitfall. Amoy pitfall? Abot, pakayabutan, pakaidibkulan. Kakabsat, agpipin na lagip tayo, asawa, palagipan tunggal may palagipan, digiti anak. Oh, nung wala pang trabaho, nag-amen. Nung may trabaho na, medyo, alam mo na kung sino. Wag naman.
Alam mo kung ikaw ay, listen to me, kung ikaw ay pinagpala ng magandang trabaho, may influence ka eh. Tinitignan ka ng mga nakakabata eh. Eh kung nakikita nila yung attitude mo sa church, ikaw yung pinagpala, tapos ganun ang attitude mo, nakaka-offend ka. Hindi ka blessing. I do not say this negative. My prayer is sana ma-break ang puso natin. Kung sino yung may magandang trabaho, siya yung dapat maging ehemplo na support natin si pastor. Siyempre yung mga wala pang trabaho, bata pa yan sa isip, immature pa, nakita nila sa'yo, pambihira ano. Tignan mo yun, pinagpala pero supportive. Eh ako pa kaya? Mga kapatid, sinong nangyari? Your work is detrimental to your spiritual development, no matter how nice it is, if you're not faithful to God. Ta trabahom, ta negosyo, baka perdiking ka, uri ka sanot kapintas ta sweldom, no hang ka faithful iti Apo. Lapdan na ta panag-groom ti spiritual life mo. Huwag mo naman sanang hayaang mangyari na dahil pinagpala ka na, dumteng ka ti status ko, ti spiritual life mo nga, okay na ako, basta ako, I will just enjoy the rest of my life. Listen to me. There is only a short time to live. Yes, sabi nila, only one life, enjoy it. Listen, there is eternity. Prepare for it. Palagi sinasabi ng mundo, YOLO, you only live once, enjoy it. Listen, ilang years lang dito. There is eternity. Why don't you prepare for it? Hanga dito, pagbaga mga, you only live once, enjoy it. Ba't hindi mo isipin ang eternidad? Yun ang paghandaan mo, hindi ito. Prepare for eternity. I'm not saying that when you work, you will be saved. Saved ka nang ibig ko lang sabihin, sa langit kasi, mga kapatid, merong recognition day. Dito sa lupa, nauuna ang recognition date, tapos graduation day. Tama ba? Kada nyo data, we're good. Recognition muna, di ba? Awarding. After that, graduation. Pagdating sa Kristiyano, graduation muna bago recognition. Agreduar ka pelang, matay ka pelang to, graduation yon. Pagdating sa langit, recognition. Eh kung yung mindset mo, you only live once, enjoy it, nagpakasasa ka, dali mo sa langit yan, mahihiya ka sa harapan ng Diyos. Wala kang wisdom eh. Pinaiturong ka ti panunot mo nga dakas. Imbes nga pinaiturong ka iti sa utiapo. Hello? Oh, kayong mga workaholic, inuulit ko. Those who are hungry for success, climbing the ladder of corporate world, and you are very competitive. Hindi masama yan. Kailangan natin ng mga taong katulad ninyo. Kailangan ng Diyos, kailangan ng ministry. Pero kung hindi faithful ang puso mo, sayang na sayang na. Sayang. Bilang pastor, nangihinayang kami minsan. Yung mga pinag-pray mo, pinagpala, tapos hindi naging faithful, nakakapanghinayang. Tapos makita mo yung mga faithful, sinasabi mo, Lord, sana sila na lang pinagpala mo. Are you with me? Amen. Oh. Number 2. Still alive? Amen. Eureka, kinantay man pelang no si bibiyag dagiti agbuy-buya ta Zoom. Oh, buhay pa ba kayo dyan, mga kapatid? Okay, very good. Oh, number 2. Pangalawang test, wealth, power, and possession. Amen. That's good. Wealth, power, and possession. Wealth is kinabaknang. Power, turay. Possession, sanikwa. These are blessings. In fact, the Bible says in James 1:17, una na si Bible, every basahan tayo man, go. Every good gift and every perfect gift is from and cometh down from the Father of lights, with whom is no variableness, neither shadow of turning. So maliwanag, kanino daw galing ang yaman? Ang position, power, possession? From God. In one passage of this scripture, I paraphrases and it goes this way, kunana, ti apo ti mangi-promote, ti apo ti mangi-demote. He has the power. Whoever is in position right now, God is in control. That's a blessing from the Lord. So yung iba, they enjoy it. Yun lang ang mindset. Pinagpala ka, enjoy it. Totoo naman. Nakalagay naman sa Bible. Sabi nga dun sa isang statement sa Bible,
which richly giveth us all things to enjoy. Sabi nila, ay tignan mo, sabi ng Bible, richly giveth us all things to enjoy. O hindi ba, binigay ng Diyos sa atin. Enjoy naman natin to. Nandyan na yan. Pero, mga kapatid, ang ating pinag-uusapang mensahe ngayon, ang pagsubok sa mga ine-enjoy mo. Yung ini-enjoy mo na yan, pagsubok din sa puso mo yan. It is a test. Why? Listen to me. It is terrible. Ano terrible? No terrible ko nam kakabsat kat it's so bad. It's so bad. It is terrible if, because of it, we can afford more evils. Di ba no aduk kwartam? Listen, wealth gives us many options. Idi awang kwartam kakabsat hanggang makagatang cellphone mo. Naimas turog mo. At awan cellphone nga rod kakabsat nga pagpuy-puyatam. Ngam no, ada kwartam nga minan. Remember this. Totoo to. No, ada kwartam, ada option mo eh. Iso nga ti kwarta kakabsat, ada power na eh. Di ba? O, idi awang kwartam kakabsat, siyempre, diretso kat kapilya. May ka makigimgimong. Idi adok kwarta mong kakabsat, adot mabali mo apapananat, adok kwartam nga rudan. Money changes people. And I hope it will not happen to us. If it has happened, kat matamtamaan ka ita kakabsat, sapay ko matagpa kong babaga, makonsensya ka mo ta deta, intad ti apo deta, isut gapo na nga nayadayo ka kingkwana, oh come on. Agpanunot ka. See, you can do a lot of things when you have money. It's so terrible. You have money and because of that, you can afford evil. Maghatang mo ta kang ginahan nga arakan. Kat gaputa maghatang mo kang ginahan nga arak, you attract people who are rich and they gravitate to you. Why? Because of that. Abay, mag-ingat ka. Sabi ng Bible, wealth maketh many friends. Kung mayaman ka, marami kang kaibigan. Hindi sinabi sa Bible kung totoo o peke, basta marami ka daw kaibigan. Pag may pera ka, okay, mag-ingat ka. Kala DJ prodigal son, idi adu pela kwartana, apo, manso inom, adu kwartana, adu tumas asibay. Bakit? Una ta digiti maki-ride on. May pera yun. Punta tayo doon. Boss, pambira, naibos ni pulutan. Mga lakabay sa kapulo! Pera. May pera eh. Eh kung wala kang pera, hindi mo magagawa yon. Kaya ang pera neutral. Panubog kakabsat ti aduk kwartana. Sino ka takay ti aduk kwartana? Kita man takaambay mo, mukha bang maraming pera yan? Mukha ba? Oh. Amen kakabsat? No, aduk kwartayo tabang ko, agan anad kayo kakabsat, di kita pampanunutin yung ay tuno kastoy, ate kastoy, ay kastoy, ay kastoy. Pure ka, una umot pela ta tights mo ah. Una umpela di kita first fruit. Alam nyo, listen, maraming hindi nakakaintindi. Apay nga kastat pan ng tudyo ta church yun. There are many reasons. Una sa lahat, pasasalamat mo sa Panginoon. Kung wala kang may pagpasalamat sa Diyos, huwag kang magbigay. You can give without loving, but you cannot love without giving. If you are not saved, no hamo nga insalakan na katiapo, awan rason mong agyaman king kuana. Ngano insalakan na ka, you have all the reasons to thank God. Kat uray man paitid mo amin just to thank the Lord. It's not even enough to tell God, Lord, thank you for saving my soul. Oh, naintindihan nyo? Hindi lang yan. Ang pagbibigay, mga kapatid, kailangan sa ministry. Because the ministry cannot go around without around. How can we build a huge building like this if we were not taught to give sacrificially and love the church? Minahal na rin natin ang gawain ng Diyos eh. Hello ba mga kapatid? Are you still alive? Hindi lang yan. Ang pagbibigay, wisdom ng Diyos. Ang muna nga ti kinatao tayo alisto nga makalipat. Uray man lang ti babaan ti panang ted kakabsat. Basta the blessing mo, malagip mo ko umuna ni Apo Diyos. Kat dim malipatan, gapo ka dayjay, giving ti tithes. Kaya kami ding pastor, pag may nag-abroad,
Pag may nakapasok na sa trabaho, yan ang una naming ipinapaalala. Bakit? Makakalimutan mo ang Diyos pag hindi ka cheerful giver. Kailangan ba ng Diyos ang pera mo? Hindi eh. Mayaman siya. If you don't want to give, wag lang. God has other ways to provide. Bakit? Ikaw ba yung may pera? Ikaw ang maglalakas loob, magyayabang sa Diyos. Anong may pagyayabang mo? Wala. God does not need your money. He's rich. But He wants your faithfulness. All He wants is your love. Parang, ang magulang, halimbawa, si Pastor John, pag binigyan ko yan ng gift, kailangan niya ba? Kaya niyang bilhin yun. Halimbawa, no gift to isuna to no birthday na ti Polo. Polo. Kaya na nagatangan. Pero anong kailangan niya? Hindi yung polo. Yung aking expression of love. Yun sa giving eh. On the other hand, you cannot outgive God. When you are a cheerful giver, God blesses you in return. Naintindihan niyo ba mga kapatid? It's so terrible how that you see how money changes people. How money changes Christians. Even those who were very committed before, money changed them. Oh mga kapatid, beware you rich men, rich woman. Be careful. It is terrible when because of your wealth and power and possession, you cannot even go to church anymore. Sister, api awang ka di church di Domingo. Awang kami nagbantay ti balay, Brad. At nakam di balayo ay tamag na, pumanaw, no awan nagbantay. Samantalang kakabsat, to sa nga pamilya mapan Robinson, maibati mo tabalay. Apay ni Robinson, kaya yung ibati tabalayo tap no pang kaijay. Apay ti church ti Apo, di yung maibati tabalayo kat umay kay nga pamilya. Sinong nangyari? Mga kapatid. Kita mo? Nung may bahay ka, sinasabi mo, Pastor, pag pray ma, dedicated ti balay. Oh yes, Lord, bless this house. You dedicate this house. Awan to kumbat papaspasamak dito nga ininom Apo, kada video okay, kadam amin, kasi dito ikat naggapugan ka, paragan ka, dikiti agnaud dito Apo, anak mo, awang kumat makita kadakwada nga kakasday Apo nga testimonyo. Apo, sapay kuma, dito nga balay, agbalinto nga Bible Study Center. Apo, dito nga balay, empabulod mo lang. Hindi kalpasan na kakabsat, nalipatan ng ti Apo, aglam na may isan. Ano may magigimgimongan? Apo, di kayo may nakigimong, brother. Ado nga aming commitment ko. Commitment kanino? Sino ba yung taong yan na mas mahalaga pa kesa sa Diyos? Na nagbigay sa'yo ng mga networks na yan. Alam mo ba kung sino man yung mga network mo ngayon? Binigay din yan ng Panginoon eh. Hindi sila ang Diyos mo. Huwag mong gawing Diyos sila sa buhay mo. Isudat mangiluod king ka. If you make them the God of your life, they're not your God. God gave them to you. Stewardship yan. Maging tapat ka sa Diyos. Ang isudat, gapo na nga, di ka umay makigimong ang kakabsat. Are you with me? Amen. Sabi ni isang presidente sa Amerika, nalimutan ko yung pangalan, Abraham Lincoln yata. Sabi niya, tagay mo, basahin natin ha, nearly all men can stand in adversity. But if you want to test a man's character, give him power. And I will add, give him wealth, give him position. Watch. Watch his life. Watch his heart pag may pera na. That's a test. Tama ba? Test yan. Money tests our character. Wealth tests our character. Position tests our character. Nung wala kang trabaho, napaka-humble mo sa pastor. Nung may trabaho ka, naku, mayabang ka na. Di mo kahit agdalusiaran. Di mo kahit timabaunan. Bakit? Boss ako sa trabaho Manager ako CEO. Ano kung CEO ka? Dito sa church, wala yan. Kalimutan mo yan. Because everyone is a servant. Yes. We are all servants here. We don't mind.
Do you mind na ikaw ay manager sa opisina, naglilinis ka ng bowl ng church? Do you mind? Hello? Oh. Mga kapatid, praise God for this message. Ako, pastor, I praise God for this message na ma-share ko sa inyo kasi talaga kakabsat. Alam mo kung bakit? Dito yung Trinity Church na ita, pinagpapala eh. Ang ganda ng building natin. Mag-ingat din tayo, baka bilang church, makalimot din tayo. Kaya nga, praise God, may church planting tayo eh. Kung wala tayong church planting or at the building tayo, we will deteriorate. Buti na lang may church planting tayo. Kaya kayo, pag sinasabi namin, hindi ag-soul winning, masadot ka. Alam mo, sa totoo lang, deta pa nag-soul winning kakabsat. Kung humanly speaking, deta programa nga mang gwardiya at puso tayo. Parang yung bata, pag marami kayong pera, you can buy everything you can for the child. Temptation yung hindi mo pagtatrabahuhin, hindi blessing sa kanya yun. Ganon din tayo. Pinagpala tayo ng Diyos, hindi tayo magsusoul win. Ay hindi na blessing sa atin to. Kaya I will also say to you, idihang ka pa yung blessed, nakakagagot ka, soul winning. Amin na pa naman, the gospel tracks. Hindi ada blessing mo, adult networks mo, pinagpala ka, prinomote ka ng Panginoon sa trabaho, hindi ka na nagdadala ng gospel tracks. Bakit? Trabaho na lahat, tinatupag. Pera na, pagpapayaman at lahat-lahat. Oh. My question to you this morning is this. Do we have wealth? Posible kaya na meron tayong kayamanan o ari-arian that we love more than God? Posible kaya? Posible kaya na meron kang mga kaibigang mas mahal mo, network mo yan, kesa ang Diyos? Posible kaya na meron kang mga bagay-bagay sa buhay na mas mahalaga sa'yo kesa ang paglilingkod mo na sa Diyos? Posible kaya? Ikaw lang ang makakasagot niyan. That's between you and the Lord. Oh, are you with me? I add, sabi nga natin minsan, family is a blessing. Eh, hindi na yung iba eh. Nung walang anak, very faithful. Nung may anak, ginawang excuse yung bata, hindi na nag-church. Hindi na blessing. Eh dapat mga kapatid, pag may anak ka, thankful ka sa Panginoon. All the more reason ako ng Lord, itugot ko ti anak ko di church. Masapula Sabado pa lang, nakadigos kami, nakatutbrush kami, nakasukat kami. Tapno tala na maturog, tala bumangon, diretsugam kapilyan. Hello? Ba't wala ka sa church? Yung anak ko kasi. Ba't hindi ka nakapag-church nung Sunday? Yung baby ko kasi. Posible kaya na Diyos mo na yung anak mo? Kawawa ka naman. Paano isupply nung anak mo pangangailangan mo? Yun ang Diyos mo eh. Mananalangin ka sa, anak ko, inuna kita ngayon, ikaw ang mag-bless sa akin ha. Hindi ako nag-church. Ikaw ang magpala sa atin ha. Kawawa ka naman. Hello? Amen. Alam mo si Job, usually, we know about Job, his sufferings. Ano't amuyo kong Job? Alay, bagayo man ti amuyo kong Job, napukaw ti suffering, ha? Napukaw ti amin. Ano't napukaw king kuana? Kamelyo, ribu-ribu ti chay. Oxen. Ibig sabihin nung araw, siyang pinakamayaman. Basahin mong Job chapter 1, pinakamayaman. Pero alam mo, sa totoo lang, what we know of Job is his faithfulness during suffering. What is not often discussed is his faithfulness when he was still rich. Sa totoo lang, pag binasa mo, ilagay mo, Job chapter 1, 1-5. Basahin natin. Buhay ni Job. Bakit hindi nyo alam? There was a man in the land of Uz, whose name was Job. And that man was perfect and upright. Mahirap pong maging matuwid pag marami kang pera. Tanungin nyo ang mga mayayaman. Sabi ko sa inyo, pag marami kang pera, marami kang opsyon. Pag hindi mo binantayan ang puso mo, your heart will deceive you, temptations will surround you, isut mangyadayoging kadiapo. And one that feared God, yan ang itatak mo. Sa lahat ng bagay, mindful ka, may Diyos ka. Kaya alam mo, ang pinaka-worst na tao sa balat ng lupa, mga hindi naniniwala sa Diyos. Kung hindi ka naniniwalang may Diyos, paano ka magbe-base ng absolute rightness, absolute truth? Wala. Kasi ang basehan mo, animal, doon ka galing eh.
Ang moral standard mo, animal. Kung naniniwala ka sa Diyos, ang moral standard mo, God. Yung mga hindi naniniwala sa Diyos, walang Diyos. Anong moral standard niya? Saan niya i-base? Anong tama at mali? Yung animal. Kasi doon daw siya galing. Tama ba ako? O, kung naniniwala ka sa Diyos, ang moral standard mo, Diyos. Kaya yan si Job, one that feared God. Verse 2. O, tingnan nyo verse 2. And there were born unto him ilan? O, dami niyang anak. And ilang mga babae? So ilan lahat? 10. Sinong may 10 anak? Sinong 10 magkakapatid? Masaya, di ba? Yung mga anak na namin, tatatlo lang sila, pero ang saya namin. Nung nag-swimming kami, swimming pool, ay pambihira. Kahit kami-kami lang, ang saya-saya namin. Eh yung 10 anak pa kaya? Huwag lang mag-away-away. Verse 3. Oh, his substance also was 7,000 sheep. Mano nga karnero? O paunay kang kakapsat. Mano nga pangganakan na, Brother Johnny? 7,000 a karnero, Brad. 500 yoke of. Paris yan. Ibig sabihin sa 1,000, 500 she-asses, and a very great household, so that this man was the greatest of all the men of the east. Aba, kung ganyan ka kayaman, magti-church ka pa kaya? May kikilalanin ka pa kayang pastor na sasabihin mo, may pastor, may mentor, may counselor, may advisor, may partner, may kikilalanin ka pa kayang pastor pag ikaw ay kasing yaman ni Job. Pero tignan natin, verse number 4. Ano sabi? His sons went and feasted in their houses. Yung mga anak, nagparty sila. Everyone his day. Aba, panganay, ikaw muna ngayon. Doon lahat ng mga magkakapatid. Pangalawa, the next day. Ayun, no? Anong ginawa niya? He sent and called for their 3 sisters to eat and drink with them. Next, 5. And it was so, when the days of their feasting were gone about, tapos na, anong ginawa ni Job? He sent and sanctified them. Naalala niya ang Diyos. And rose up early in the morning and offered burnt offering. According to the number, isa-isa pinag-offer niya. For Job said, it may be that my sons have sinned and cursed God in their hearts. Thus did Job. Sabi niya, mga anak ko, bata yan. Baka nakalimot sila sa Diyos. I ask forgiveness in their behalf. Napakatinding tao. Oh, we need that kind of men in the church. A Job who is not only faithful in times of suffering, but a Job who is faithful when he is wealthy and blessed. Next, it is terrible. Are you still there? It is terrible when we enjoy our blessings, but no longer enjoy our fellowship with the giver of the blessing. Di ka pa ag-devotionan. Di ka pa ag-kararagan. Idi awan trabaho, idi awang kwartam, nakas-asidid ka ti apo. That's usually the case. No may ka makikimong, umuna pala nga kanta, agsangsangit kan. Idi blessed kan, nakaupat nga kantang kakabsat, nakatungangalat ta. Bakit? May pera mayaman Alam mo kung sino. Nung walang hirap na hirap, nagsisimula pa lang ang pastor mag-preach, ganadong-ganado, amen, amen, amen. Pero may nga makabless ti message ti pastor. Idi adong kwartanan, kaslahan na sumsumrad ti message, apay, kaslahan na kailangan ng kakabsat ti preaching. Bakit? May pera Mga kapatid, bato-bato sa langit, ang tamaan, kahit magalit. I have nothing to lose. Wala akong pakialam. Pastor ako I have to preach the word of God. Kung ayaw mo lang. Bakit? You will face God someday. Ilagay mo yung Ecclesiastes 11:9. Ecclesiastes 11:9. Maraming tao kasi ang katwiran sa buhay, you only live once, enjoy it. Tama naman yun. Pero not to the point. Nga isot paglami isam, nga di ka makigimgimungan. Ayun nga. Rejoice, O young men. Sa totoo lang, ang pagiging kabataan, temptation din yan. Isang point yan, that deserves another telling and explanation. Rejoice, O young men, in thy youth, and let thy heart cheer thee in the days of thy youth. Walk in the ways of thine heart. Yung gusto ng puso mo, gawin mo. In the sight of thine eyes, lahat ng makita mong gusto mo, gawin mo. Pero
Pero, ito, but, ayun, know thou that for all these things, God will bring thee to judgment. Sige lang! Ayaw mo mag-church? Naglalakwat ka, Aldaw ti Domingo? Go ahead! May pera ka eh. Pero alalahanin mo to, isang araw, magbibigay sulit ka sa harapan ng Diyos. Kung save ka. Kung hindi ka save, kay Diablo ka magbibigay sulit. Pero kung save ka, sa Diyos ka magbibigay sulit. Kaya anong ibig sabihin? Wisdom. Hindi wisdom the worldly, kundi godly wisdom ang kailangan mo. Moderation. Kailangan kakabsat. Iset mo tapusom nga, apo ko na, uray ka sa nunto ka tigabaknang ko nagat, I will remain humble. I will keep myself in touch with you, with my church, with my pastor. Kasi sila ang guardian sa buhay ko, Lord. Kung wala sila, talagang I am left on my own and I have the tendency, I'm vulnerable to go on my own to do what I want. Kasi wala na akong accountability sa isang leader na siyang mag-guide sa akin. Ako na ang boss ng buhay ko. Lord, ayokong mangyari yun sa akin. Kayo man ding parents, di ba? Ayaw yung mangyari sa anak niyo yun. 1 Timothy 6:17. Ano sabi ng Bible? Charge them that are rich. Bumili na kayo ng charger ngayon pa lang. Charge them that are rich in this world. O, tingnan nyo ha. Sa Bible kasi iba yung mayaman sa mundo, iba yung mayaman sa langit. Maganda na yung mayaman ka na sa langit, abay pinagpala ka pa sa mundong ito. Pero ito, charge them that are rich, that they be not high-minded. Hangking amin nga na nga ito, unay titingin nyo sa sarili nyo. Mag-humble kayo sa Panginoon, lalo na sa kanyang mga lingkod. Hindi ko sinasabi ito para itaas kong aking sarili. Kung ayaw mo mag-humble, huwag lang, humanap ka ng pastor na pwede kang mag-humble. Pero sinasabi ko sa iyo, ang pastor ay binigay ng Diyos, guardian sa buhay mo. Watchman overseer. Ano't overseer? Isut mangkit-kita king ka. Tapos, do not trust in uncertain riches. I want you to know, riches are not forever. Riches come and go. Ape, deta kwarta nga, dahin ta imam ita. Namin ado nga limasat ta imam, deta nga kwartan. Han. Tattalang deta to na igasto mo awanan sa balin tong imat yanan. But in the living God, who giveth us richly all things to enjoy. Kaya alam nyo pagkaminsan, pag pinagpapala ka ng Diyos, yun yung message natin. Dumarating ang suffering, just to humble us, to correct us, to neutralize our emotions and mind. Para ma-realize natin na kahit ang yaman-yaman mo na, parang walang kwenta yon kasi you have a big problem. It's so terrible. God wants us to enjoy His blessings, but He wants us to be faithful to Him. Oh, lastly, are you still there? Yes. It is terrible when because of our wealth and possession, we think that we don't need God anymore. That's always the tendency, folks. Sinong mas nakakaramdam ang pangangailangan niya sa tulong ng Diyos? Yung walang-wala o yung meron-meron? Ulitin ko, yung walang-wala o meron-meron? Yung meron-meron. In reality, sino ti nalaklaka nga si dagti apo? Deti aduk kwartana, tinapindas trabaho na, ada posisyon na, uno dete talagang agkarkarigatan. Sinot nalaklaka nga si dagti apo? As a soul winner, bilang isang preacher, marami akong nakakausap na pag sinishare mo yung gospel, agtangad-tangad, but as if hana sumusumrut king kwa na di bagbagam. You know why? I don't need that. Hindi ko kailangan yan. Pero pumunta ka dun sa mga talagang, punta ka sa ospital, yung may cancer, yung may nasa stage 6 ang cancer niya. Kausapin mo yan. Makikinig. Punta ka sa jail. Punta na ba kayo sa jail? Mag-share ka ng gospel doon sa jail. Hindi ka din nakabalod. Adayot pamilyana, na-realize niya na yung consequence ng kanyang ginawa, ipangaral mo ang Diyos sa kanila, nakikinig. Actually,
Nung ini-invite nga ako nung kaibigan ni Tita Beng mag-preach doon sa mga, ano yun, mga nasa probation, mas nai-enjoy, ito hindi yung sa comparison na masama ha, parang mas enjoy pa silang kausap. Bakit? Pag nag-good morning ako, good morning, sabay-sabay. Good morning, sir. Masaya ba kayo? Yes, sir. Sabay-sabay. Dito, good morning. Bakit? Wala kayo sa jail eh. Wala kayo sa ospital eh. May pera kayo eh. Mayaman kayo eh. May trabaho kayo eh. Masaklap. It's terrible. Hello? Kung minsan, mas mahirap kausapin yung matagumpay at masagana sa buhay. Punta kayo sa Australia. Nagrigat, itima pa, nag-house to house. Yung ginagawa natin dito, ay, gawin mo doon. You don't get the same results. Dito, pag pumunta ka, papasukin ka ng tao, makikinig sa'yo, may invite mo pa yan. At dapela way na nga makita ng I need God, lumapit siya sa Diyos, may iling puiso na tiyapo. Punta ka sa Australia, sa Canada lalo na. Ang yaman ng tao doon, may pera doon. Oh, di ba? Their money is their God. Their house is their God. Their savings are their God. Yun na, di ba? They enjoy life. So, the tendency is they become atheists. Look at those progressive countries. Nung una, walang-wala yan. Ang Amerika, ang pundasyon yan, Diyos. Sa pera nila, in God we trust. Abay, nung pinagpalang Amerika, naglabasan ng mga atheist. Ang dami, di ba? Walang atheist nung araw. Ang mga founding fathers ng Amerika, mga Bible believers yan. Mga Bible believers. Karamihan ng presidente sa Amerika, Bible believers. Hindi parang sa Pilipinas na Katoliko. Sa Amerika, karamihan, Bible believers. Pero look what's happening. Naglabasan ng mga atheist. Gumanda bang Amerika? Pumangit. Bakit? Magmamarcha, pupunta sa kung saan-saan, kung ano-anong damit, nakalabos, kadamin. Sinong nangyari? Ngayon, kausapin mo yan. Yeah, you talk to an American. Wala, hindi makikinig. Bakit? Their man is their God. Except otherwise, kung yung taong yan, matagumpay sa buhay, masagana, mayaman, pero receptive sa Diyos, may takot sa Diyos. Yung bang, siya yung tao na mayaman siya, pero kinikilala niya na ang Diyos siyang nagbigay ng lahat. Na yung kanyang pagpapala, hindi dahil deserve niya yun. Hindi lang dahil masipag siya, kundi biyaya talaga ng Panginoon. Abay, masarap kausap yung ganyang tao. Pagdating sa Biblia. Tama hindi? Tanong, ikaw ba masarap kausap pagdating sa Biblia? Ngayong, halimbawa, may pera ka na, mayaman ka na, may posisyon ka na, nakikinig ka pa ba sa preaching? Nagtitake note ka pa ba? Oh, kung minsan mas receptive pa yung tao na hirap sa buhay. Again, what is the issue? Is it money? No, money is neutral. Is it wealth? Possession? What is the issue? The issue is the heart. It is the heart. So, watch out, rich men. Maganda kaabay mo, watch out, rich men. Kunyari, mayaman yan. Oh. Let us dedicate our lives and our possessions and allow Him to direct our hearts. Jak tadlaw kakabsat, umaldaw gaya man. Tumakdir tayo amin. But I hope you enjoyed the message. Masarap ba? Maanghang. Kulang nga kulang. Kulang pa yung anghang niya. Mas maanghang pa dapat. Oh, tulit natin sa next Sunday, tutuloy ko to. Every head be bowed, every eye be closed. Kahit kayong mga nasa Facebook, tumayo kayo. Okay? Zoom, stand up. Bow your head. Let's have this moment of prayer and realization. Kararag tayo kabsat. Lord God, thank you for our message today. Unayin po. Nagiti naglabas nga series, we talk about suffering. Nga makasuot tibiyag mi. And we were admonished to be faithful in our suffering. Pero it's the other kind of test. It's the other phase of testing and trial. It's about enjoyment of life. Kat agpay suapo, pakawanan na kami,
kasjay langan ti kaalis to mi apo nga nakalipat, dagiti sasaom, dagiti commitment making ka apo. Idi awanan kami, apo kararag kam nga kararag, apo noblesan na kam to, faithful aktot giving, kanay nakto magigimong, kastoy. But Lord, we are warned today, just like how you warned the Israelites, that they should not forget God. Every head be bowed, every eye be closed. Talk to God right now. Talk to God. Nakisarita ti Apo king ka, di preaching, it's your turn nga kasarita mo ti Apo ita. Ask for His forgiveness. No inpalubos mo, nga di pusom, inalilaw na ka. No idigiti, sulisog ti aglawlaw, ti diablo, inalilaw na ka. Get right with God. Get right with God. Dawatam titulong na, nang nangruna, ask for His wisdom, how to be a good manager and a steward of all His blessings. Kat pabarwem deta commitment mo ti Apo itagat kunam, Lord, I would like to rededicate my life to you and renew my commitment to you. You gave me my job. You gave me my source of income. Ikaw yan, this is my resource. You gave me opportunity to study. You gave me my family, my savings. You gave me everything, Lord. More than what I needed, more than what I asked, more than what I wanted. I pray that you help me to become faithful to you. Kada kay nga data abroad, Apo, finulfill mo ti prayer ko nga naka-abroad, itatadak ti abroad. Tulungan nat nag-faithful king ka, Apo. Thank you so much, Lord. Si didingag ka, kadigiti kararag ti puso mi ita. At Apo Diyos, agyaman kami kadetoy nga makapariing nga pamalagip. Dati pa nakailibay mi, Apo Diyos. Thank you in Jesus' name. All of God's people say,